Hello guys. So yun, enjoy yung trek namin dito sa barangay Bagong Silang in Realquezon. Today we're going to English. Pupunta kami ngayon sa waterfalls dito sa Ilog. ilog lang pala. Bukas na yung waterfalls. Bukas waterfalls. Saan yun? Bagong Silang. Bagong Silang, Realquezon. Okay, samahan nyo kami guys. Tara na. Ayun, sumama. So, yun, trekking kami, walking lang. Siyempre, importante pa rin ang mask for protection. Okay, huwag kalimutan. Let's go, simulan na natin ang paglalakad. Na tayo ngayon sa Barangay Silang. So, papasok tayo sa gubat. Pagpasok, siyempre, lalabas. Yun. Kaya umaambon na siya. Sana hindi siya lumakas. Pero lumalakas na guys. Ano magagawa natin? It's natural. Celebrate! Yun, pababa na kami. Umuulan na guys. Papunta na tayo. Matarik yung daanan. Pababa tayo. Okay. Ingat-ingat lang. Ito guys, may nakita tayong kakaibang halaman dito. Tawag mo. Sabi ng namin, tour guide, marami daw ditong baboy ramo. This vlog sponsored by Kimchi Rock Store. Mura na, masarap pa. Nakikita nyo guys yung bundok na yon, yung maliit na yon. Doon kami pupunta. Siguro mga ilang minuto pa, 20 to 30 minutes pang lakad namin. Nangangalahati pa lang kami. Okay, so wag na natin sayangin yung oras natin. Tara na. Lakad pa. Kaya pa. Okay, nasa gitna na kami ng gubat ng bulaklak guys. So, haba. Guys, yung ilog sa baba. Ayan, dyan tayo maliligo. Yan. 'Di ba? Life hack. Hindi ka na mahirapan. Papaanod mo na lang. Hindi ka na magbibit-bit. Galing. Guys, may maganda ditong spot to. Hala, maganda oh. Ayan. Wait lang. Woo! Yun. Hala, malalim. Ganda. Okay. Parang dito na kami maliligo. Maganda naman siya. Malalim. Wow. Guys! Nakabalik na kami sa unang spot. Dito na kami maliligo. Woo! At last. Yun, excited na sila oh. Yan. Bis na. Dito tayo maliligo. Wow.
Magsasaing tayo ng itlog. May dala kaming itlog, guys. Yan, itlog. Tapos, luluto rin kami ng gin ramen. Yan, dala namin, guys. So, kasama ng itlog. Yan. Nagpe-prepare na ng panggatong. Wow! Lamig! Wow! The best! Get set, go! May bato dyan. Wow, galing! Gumawa si Bon ng chopstick. Okay. Forest made chopstick. Yan. Tapos, pinapakinis ni Yusan. Yan, ganyan. Tip tayo ngayon. Paano i-chopstick ang tinapay? By Bon. Okay. Ayan, hawak na niya ang chopstick. Okay. Ang pag-chopstick na tinapay na. Ayan. Tara! Wala! Very easy. Masakit! Set, go! Yan o, sarap. Diba? Wow! Sabi mo, thank you, Shopee. Thank you, Shopee! Ayos! Ayos! Ito ba? Diretso! Okay, next. Go! Go! Ready, set, go! Woo! Go! Ready, go! Ready, go! Woo! Masakit! Ne? Nabitin eh. Woo! Woo!
Hello guys. Ayun, enjoy yung trek namin dito sa barangay Bagong Silang in Realquezon. Ayan, kasama natin yung mga nagsisipag, tabaan, payatan at gwapuhan yun sa likod. Ayan. Kaya kung may time kayo guys, kung pwede na kayong makaakyat dito sa Bagong Silang Realquezon, puntahan nyo na to! Guys, siyempre, nanood kayo. like and subscribe and share. Yes, don't forget to share this video, guys. Share. Okay. Yeah, share nyo lang ha. Thank you so much. So mamaya, akit tayo. 2 hours naman pa akyat, pauwi ng bahay. Samahan nyo kami. Okay, so dito nagtatapos ang vlog namin dito sa ilog na to, dito sa barangay Bagong Silang! Wow! Panis! Wala! Okay. Kaya mo yan! Never give up! Woo! Paano ako nito? Paano ako nito? Ha? Sakit! Ha? Ibaba na lang ako.